Hello mga kabigay, welcome back po ulit sa channel natin. Since Richard, syempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng buffalo bone marrow. Yan po. Sarap po yan. Tapos meron po tayo ritong egg, may spicy sisig. Tapos meron po tayo ng grilled na spare ribs, pork spare ribs. Diba itong sausaw suka, maraming kanin. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagpapinaglaw niyo po ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po mga viewers po namin. Mga boy, lagi po kaming merong mga kain sa araw at magliligtas po. Maraming salamat po ma. Tapos napadalangin ko sa inyong puto ng anak sa Kristo na ang kaligtasan amin. So yun, hugasan po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Bone marrow. Egg. Lagyan natin ng bone marrow. Sisig. Kain po. Sarap. Sarap sa kanin po ng bone marrow. Lasa.
natin sibuyas. Excuse me po. Sarap po ng first spare rib natin. Meron po yung smoky flavor.
Sarap.